Boss Idol, matanong ko lang, ano kayang posibleng dahilan kung bakit minsan pag nagsishift ako ng gear ayaw pumasok kahit from 4th to 5th gear or kahit 2nd to 3rd? Ang nakalagay lang sa panel is blank yung gear number. Ano kaya ang dahilan nito? Please po patulong naman sa problema ko. Maraming salamat po, Kalustred. May apat na posibleng dahilan kung bakit nararanasan natin ng mahirap na shifting. Unang-una, problema sa ating clutch system. Pangalawa, sirang sleeves o synchronizer ring sa transmission. Pangatlo, ang kakulangan sa oil. At pang-apat ay ang type mismo ng oil na ating ginagamit. Problema sa clutch system. Ang clutch system ng ating motorsiklo ay binubuo ng clutch cable, basket, hub, fiber at friction plates. Kasama na din ng mga maliliit na washer at bolts na hindi natin naakalaing napaka-crucial at may epekto sa ating shifting kapag nagkulang o may damage at magre-resulta sa pagtigas ng ating kambyada. Ang pwede natin gawin sa problemang ito ay ang pag-adjust sa ating clutch cable free play. Ang paraan na ito most of the time ay ang pinaka-epektibong lunas sa paninigas ng ating kambyada. Para sa kumpletong steps ng pag-adjust ng ating clutch cable, narito ang ginawa ko noon na video patungkol dito. Ilalagay ko din sa description nitong video ang link ng pag-adjust ng ating clutch cable free play para naman mapanood ninyo matapos ninyong panoorin itong video. Pangalawang problema ay ang sleeves o synchronizer ring sa transmission. Unfortunately, mga kalustreds, mga experienced na mekaniko lang sa pagbubukas ng gearbox ang pwedeng gumawa nito unless may kumpletong tools at service manual kayo ng motorsiklo. Pero minsan kapag nagkakaroon ng wear o kahit konting damage lang sa ngipin ng ating transmission ay nagdudulot ng paninigas ng kambyada. Pero kung ang edad naman ng motor nyo ay nasa below 3 years old pa ay huwag ka munang mabahala dahil matagal pa kalimitan nangyayari ang wear ng ating transmission. Pero kung doubtful pa din kayo, dalhin nyo lang kaagad sa inyong mga idol na mekaniko. Pangatlo ay ang kakulangan sa gear oil o sa engine oil. Madali lang madiagnose ito sa pamamagitan lang ng pagsilip ng ating oil filler cap at ng dipstick na naka-attach dito. Pwede nating i-check ang level ng ating engine oil. Dapat ang level ng ating oil ay hindi lumagpas o bumaba sa gitnang bahaging ito ng ating dipstick at dapat din kapag chine-check natin ang level ng ating oil ay ang ating motorsiklo ay naka-center stand at nasa level na bahagi ng lupa. At ang panghuli ay ang klase mismo ng oil na gamit natin. Ika nga nila, hiyangan lang yan sa langis ang motorsiklo. Basta baswak sa rekomendasyon ng manual ay good to go ka na. Base sa teorya, mas mainam ang fully synthetic but based on my experience mga kalustreds, nang matry ko ang mineral oil ay ayoko nang gumamit pa ng synthetic ulit. Kaya subukan ninyo, baka mag-work din sa inyo. From synthetic oil, kung kasalukuyang gumagamit kayo nito, mag-switch kayo to mineral oil and let me know in the comment section. By the way, episode 2 na po ito ng ating Q-Thread series na gagawin natin every other day kung hindi natin makaya ang everyday. Basically, sa ganitong episodes ay bibigyan natin ng kasagutan ng inyong mga katanungan sa abot ng ating makakaya sa pamamagitan ng paggawa ng isang video patungkol dito. Kaya comment down your detailed questions at see you sa susunod na Q-Thread video. Ride safe palagi mga papi and as always, peace!